Simula bukas, epektibo na ang liquor ban sa lahat po ng tourism sites at tourism establishments sa bayan po ng Bolinao sa pagsapit nga po ng Semana Santa. Alinsunod po sa Executive Order No. 28 Series of 2025, maigpit na ipinagbabawal ang pagbibenta at pag-inom ng alak sa mga pampublikong lugar, partikular na sa mga resort, hotel at transient accommodations. Ipagbabawal din ang pagdadala ng alak sa mga pampublikong pasyalan at ang mga sino mang mahuling may dalang alak ay agad na kukumpiskahin ng mga kinauukulan. Layunin ng ordinansang ito na mapanatili ang kaayusan at kapayapaan sa mga lugar na dinarayo ng mga turista sa nasabing bayan, lalo na sa panahon ng inaasang dagsa ng mga bisita ngayong Semana Santa. Magtatagal ang nasabing kautusan hanggang Abril 20 ng kasalukuyang taon. IFM News. IFM News. IFM News.